Kumaon na ako, pre. Dalo ko na lang ito, pre. Sakto lang ito. May dako. Sinupin yan eh. Pasensya na pre, ha? May dako surat ito balay. Sunod na lang, pre. Dalo na lang eh. Oo, dalo ko na lang, pre. Ay, salamat. Ano ba yung ngaling kukuran nga nagkakaruba-ruba naman yun eh? Lagi daw, dito kayo maulpot nga yung takpari natin kang Saudi. Ano yun, tatawagan ko daw. Hello, pare. Hello pre. Kapay na ko, lo. Umulpot ka na, ada ka na yun na. Oh, sige, makada ako, pre. Ito lang kami nga. Pasalubong kayo mo. Magpapalo lang ako. Oh, makada ko yun na. Oh, sige. Makaon-kaon ng chocolate. Tuy, ada ni Mikey. Susada na. Tika nga Saudi, nagkakagaramot kininandara. Sana all. Dito kayo makaon-kaon ng chocolate. Makadi ako. Dadamon dara ka chocolate. Oh, sige, makadi ako. Bye-bye. Pre. Oy pre. Dito kaya adi ka naman Ano ngayon. naman? Doon tayo nasi. Ano, naghingo kayo mo yan, ha? Kumusta na pre? Tinambaw ko gumanyan na pre. Luma lang, pre. Ano eh no? Oh, pwede ka na. Tumani kayo, gumasa ka man. Kapoy ako dito pre. Naginasawa mo dito mabugat. Ano, pre, kamusta yung trabaho sa Saudi? Waray pre, waray klaro muli ako pre. Kay damo dito at mga bumuto ng Saudi. Ano man? Kaya mo kunya kung bumuli ka ni, di ko Ano, na kaya. nagginasa ka man? Nagginasa ka ganito mga magbugat. Waray, makulit ang trabaho dito Saudi. Ano, pre, ako pasalubong ngayon, ha? Ikaw pa yan naman ko. Ikaw may perminti pasalubong para mo. Wala Wala ko. ko pa. Dali na ito. Adi pre, kabara ka. Wala ko ta pasalubong ngayon mo. Mo, mali mo asawa, may mga pasalubong. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! May chocolate ka na. Kompleto. Adi, may toothbrush. Oh, Pero okay. parang- Okay na lang, pre. Kaya wala pa ko toothbrush, pre. Para ko ni Emo, ina Ako ka din ni eh. para Emo. Ito, kay. Mo asawa pre, bangin maruyag. Di ko lang kung gihapin mga pasalubong ka mo ini. Ano yung mga gisi ba nini? Dili pre makabagay tigang Saudi. Tigang ito Saudi. Ano yung trabaho ini? Adi pa pre. Damo ito ang mga dara ko tigang Saudi. Turo ka kay niyan. Lagi daw, kay mga... Turo ka na pre. Busy Damo man ito. yun eh. Andam kini para Emo. Pa, turo ka na, bra. May maruyag ko ni bra. Trabaho ini pa rin. Ba ti pasawa? Pag di maruruya, gini kayo, wasak kayo, pre, oh. Pasalubong adi pa. Last na ni. Pa. Lagi daw. Dili ka na tikang Saudi, bangin tikang lang din na may... Bahay ka mo pre. Divisoria? Bahay ka mo Saudi, pwede ni. Saudi. Banyos, tigang gipin ni Saudi. Ikaw, hindi nga bad news. Banyos, tigang gipin ni Saudi. Baka ka mga albularyo dito. Pamot pre. Palitan na lang kuan, pero pwede ta. Ay, katrabaho. Pusporo, adi pusporo pre, kaya para pag kunin mo. Ano mo layan, ti anak, amo na ito. Adi pre, amo tas pinakakunin ni mga pasalubong. Ini amo ini? O cellphone. Ito. Pre, pasensya na pre na akong pasalubong kayo mga nalala pre kay. Okay lang ito, amo pre. din, eh. Okay lang ito. Gulpi nagkakorea na Saudi. Wow. Panunod na lang ito, pre. Buligan ito, pre. Lahat ko ako dito pre, mga bungutong man tao ngayon sa Saudi pre ano? Oo. Pre. Oo. Pare ko na pre, bayan mo mga limtan. Oh, sige, pre. Salamat, pre. Papatayin ko na lang mga disip, pre. Sige pre, pasensya na ako ha. Oo, sige. Ano pre, makakuha na ako ni snack. Oo, sige. Pwede na kayo pasalubong. Pre, ano yung snack pre? Pasensya na pre, wala pa kumasura, wala pa Ito, kumaon na ako, pre. Dalo ko na lang ito, pre. Sakto lang ito. May dako. Sinupin yan eh. Pasensya na pre, ha? May dako surat ito balay. Sunod na lang, pre. Dalo na lang eh. Oo, dalo ko na lang, pre. Ay, salamat. Snack kay man. Pasensya ko pre, wala ko na sura. Okay lang, pre. Pwede mo, pre. Mabisi kami yan, mabisi. Wala ka nagpapalit yung kuwan? Pre, pakay pag-abot ko pala. Ano man, pre? Salamat sa mga pasalubong, ha? O sige, Pati sa pag-ilog na pre, bahaw. ako pasalubong kayo mo pre ha. Okay, may na po trabaho rin ito, pre. Sige pre. Salamat kayo, pre. Thank you.